Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Kumusta mga kakwentong takip silim? Ang kwentong babasahin natin ngayon ay tungkol sa karanasan ni Dennis tungkol sa mga aswang. Kung mayroon po kayong mga nakakatakot na karanasan ay ikwento nyo sa comment section o kaya naman sa aming email stories@kwentongtakipsilim.com o kaya sa aming Facebook. Simulan na po natin ang kwento. Alagang aso, tinangay ng aswang. Bago ko po simulan ang kwento kong ito, gusto ko lang magbigay babala sa mga tagapakinig na may edad 18 pababa. Sensitibo po ang ilan sa mga eksena rito. Nagustuhan ko po ang channel ninyo kaya ang kwentong takip silim po ang napili ko. Sana ay mapansin ninyo ang sulat kong ito. Itago nyo na lang ako sa pangalang Dennis. Isa po akong driver ng bus sa Maynila. Taong 2001 po pala ito nangyari. May garahe po kasi ang kumpanya na pinapasukan ko. Malawak na garahe po, Sir Jupiter. Yung garahe po ay nasa parang open area. May mga damo sa gilid para siyang bakanting lote. Marami pong nakaparadang mga sasakyan doon. Halo-halo, may mga ayos na sasakyan, may mga sira-sira din. Parang tanggapan na rin pala iyon ng mga abandonadong sasakyan. May bahay din po doon. Doon kami nagpapahinga kapag di na namin kayang umuwi. Isang gabi po, nang pagdating ko sa garahe, may napansin po akong lumilipad sa ere. Nagmadali ako na maiparada yung bus para lang makita ko yung lumilipad. Malayo po siya mataas ang lipad niya, kaya maliit lang siya sa paningin ko. Pero nasisiguro ko po na malaki at malapad po ang pakpak niya. Nawala lang yung atensyon ko doon nung tinawag na ako ng boss namin. Sahuran kasi nung gabing iyon. Pagkatapos nagkayayaang mag-inuman. Nakapwesto po kami doon sa likod ng bahay. 6 po kami nung oras na iyon. Nasa kalagitnaan na kami ng inuman namin. May mga tama na rin po. Bigla pong nagkahulan yung mga aso namin doon. May 3 kasi kaming aso doon. Si Rody, si Brownie, at si Punggay. Dahil sa inis ko, pinuntahan ko po yung mga aso para sawayin. Pagdating ko sa pwesto nila, nakatingin lang po sila doon sa may puno ng mangga. Tahol lang sila ng tahol doon. Tiningnan ko kung ano ba yun, pero dahil may tama na nga ako, madilim din noon, hindi ko makita kung anong meron doon. Kaya pinatahimik ko na lang yung mga aso. Kumuha ko ng pulutan namin, pinakain ko sa kanila, pero ayaw pa rin nilang manahimik. Sumunod nga sa akin si George noon, Sir Jupiter. Nasa akto siyang papaluin niya yung aso, pero pininghilan ko. Napahinto na lang kaming dalawa. May bumagsak kasi na sanga. Parang nabingatan. Malaki kasing sanga iyon. Muntik pa nga tamaan si Rody. Napatingala agad kami ni George sa taas. Wala kaming nakita, pero may narinig kaming malakas na pagaspas. May lumipad po, palayo. Sayang nga lang kasi mga lasing na kami. Ganoon pa man, alam ko na hindi yon basta ibon lang. Lumipas pa po ang mga araw. Nakaranas na naman ako ng hindi pangkaraniwan. Maulan-ulan po nung mga oras na iyon. Mahina lang naman, pero malamig.
Naninigarilyo lang ako sa likod bahay. Pauwi na rin sana ako noon, kaso habang nakatambay po ako, napansin ko pong biglang gumalaw yung puno ng mangga. Parang may dumapo na kung ano. Hindi po ako nakainom noon. Normal po ako, kaya naglakas loob ako na tingnan yun. Dahan-dahan pa ako Tahol na rin ng tahol sila Rodi noon. Pagtingala ko, Sir Jupiter, may nabuo pong imahe sa paningin ko. Naningkit pa nga mata ko, ilang sandali lang. Nanlaki na lang yung mata ko nung matanto ko kung ano yun. Dali-dali akong tumakbo papasok ng bahay. Gulat na gulat yung iba kong kasama sa loob. Hinila ko si George papunta sa labas. Tinulak ko siya malapit sa puno para malaman din kung ano ang nakita ko. At di nga po kami nagkamali. May aswang sa itaas ng puno ng mangga. Para kaming mga tanga na nagtakbuhan pabalik ng bahay. Nainis na nga sa amin yung boss namin. Hindi na kami nagdalawang isip. Sinabi kaagad namin na may aswang sa labas. Ayaw pa nila maniwala noong una, pero paglabas po namin, lahat po kami nakasaksi. Kitang-kita namin yung paglipad ng lalaking may pakpak. Marahan nga po yung paglipad niya hanggang sa bumilis. Hindi na namin nakita yung mukha, pero yung katawan niya po, payat lang. Tapos napakalapad ng itim na pakpak. Sa takot namin, nag-unahan na naman kaming pumasok ng bahay. Kahit yung boss din namin hindi makapaniwala na panganga na lang habang tulala sa upuan. Hindi ko po alam kung maniniwala po kayo. Ilang beses po kasi siyang bumalik doon sa puno. Ilang gabi din. Wala naman pong buntis sa amin. Puro kami mga lalaki. Sa kabila ng pagpapabalik-balik ng aswang, wala kaming magawa kundi sanayin na lang ang sarili namin. Pero hindi po namin mapigilan ang mangamba tuwing gabi. Kahit anong gawin namin, natatakot pa rin kaming lahat. Yung boss nga namin, madalang na lang noon magpunta. Kadalasan pa umaga o tanghali. Minsan pa nga papasok sana kami ni George sa bahay. May sumisit-sit sa amin. Hindi kami nalingon. Alam namin na yung aswang yun. Nandun lang siya sa puno tuwing gabi. Yung mga aso nga namin, napapaos na, kakatahol. Sa pagkakatanda ko, tumagal ng halos 1 linggo na ganun lang ang sistema. Dumating na nga sa punto na hindi na lang aso ang pinapakain namin. Nag-aalay na rin kami ng pagkain sa aswang, pero hindi niya naman pinapansin. Hanggang sa ginulat po kami ng isang pangyayari. February 25, 2001. Hindi ko po makakalimutan yung petsa na yan. Halos sabay-sabay kaming dumating sa garahe. Nung gabi din na iyon, nagkayayaan na naman na mag-inom. Yung pwesto po namin, katapat lang po ng punong mangga. Siguro po, 10 hanggang 15 metro lang ang distansya sa amin. Hindi po kami makainom ng maayos noon. Palagi kasing gumagalaw yung taas ng puno. Wala ring humpay yung tahulan nila Rodi. Pinipilit na nga lang namin na hindi yun pansinin. Nung mauubos na namin yung isang bote, doon na po nagsimula ang kahindik-hindik na pangyayari. Nagsialisan kami sa upuan nang biglang may bumagsak na lalaki. Galing siya sa taas ng puno. Sa mismong harapan siya ng mga aso bumagsak. Katakataka lang na wala pa siyang pakpak nung oras na yun. Para kaming naistatwa sa kinatatayuan. Sandali kaming napatitig sa lalaki. Matangkad siya na medyo maitim. Kulot ng kaunti ang buhok. Pagharap niya sa amin, napatras na kami ulit. Ang lalaki ng pangil niya. Matatalim, kulubot ang mukha na may maliit naman na mata.
Ang mas kinagimbal pa namin, bigla po niyang sinakmal yung isang aso, si Rodi. Lahat po kami ay mga duwag. Ni walang isa sa amin ang naglakas loob na iligtas si Rodi. Nakatingin lang kami na takot nang bahagyang lalapit sa amin ang aswang. Nagpulasan na po kami, kanya-kanya kaming takbo. Ako naman ay nagpasya na magtago. Delikado kasi kung tatakbo ako sa labas dahil open area. Nagtago lang po ako sa loob ng bus. Ordinary lang po kasi iyon kaya nakasampa ako sa bintana. Rinig na rinig ko po yung mga aso namin. Para silang nagmamakaawa. Gustuhin ko man silang iligtas. Nag-aalangan din ako. Ilang minuto po ang nakalipas. Natahimik na po yung mga aso. Nilakasan ko na lang yung loob ko na lumabas. Maingat kong binalikan yung mga aso namin. Pagdating ko po doon, nandun na sila George. Para silang mga nawalan ng lakas habang nakatingin sa mga aso. Sugatan po kasi ang mga aso namin. Pero ang mas nakakalungkot pa, tinangay daw ng aswang si Rodi. Kahit na nagtamo ng sugat si Brownie at Punggay, nakaligtas naman po sila. Nabuhay po sila, kaso nga lang, wala na kaming nagawa para mailigtas si Rodi. Nang maisumbong namin sa boss namin ang nangyari, pinag-utos niya sa amin na alisin na ang mga aso sa garahe. Baka raw kasi yun ang pakay ng aswang. Inilagay po namin ang mga aso sa mas ligtas na lugar. Naglagay na rin po kami ng mga asin sa paligid ng garahe namin. Yung puno naman ng mangga, binawasan po namin yung mga dahon para mas madali naming makikita kapag bumalik yung aswang. Lagi na rin nagbabaon ng baril yung boss namin. May tig-iisa na rin pong itak sa loob ng bahay. Sa totoo niyan, galit na galit sa amin yung boss namin. Mahal na mahal niya kasi ang mga aso niya, lalo na si Rodi nung tuta pa lang. Kahit ako ay nakonsensya rin kasi napakaduwag ko noon. Hindi na kami binalikan ng aswang. Mas pinadami na kasi ang ilaw sa garahe. Tuloy-tuloy din yung paglalagay ng mga pangontra. Sa karanasan ko na iyon, naisip-isip ko lang na tumitira din pala ng mga aso ang mga aswang. Sa kabilang banda, nagpapasalamat ako na di kami sinaktan ng aswang. Pero nakakalungkot pa din dahil nawala ang isa sa aso namin. Sana ay may nakuha kayong aral. Dito na po magtatapos ang kwento ko. Maraming salamat, Sir Jupiter. Mag-iingat po tayong palagi. God bless.